good morning. Ayan, so ngayon ang lulutuin naman natin ay giniling na baboy. So ito yung mga ingredients natin, mga mamshi, garlic, onion. So hindi tayo nakabili ng bell pepper, so ito na lang green chili. Tsaka yung pork cubes, tomato, itlog, ayan. Naluto na natin siya ng 10 minutes. At tsaka yung carrot, tsaka yung potato. Tsaka yung giniling na baboy. Ayan. So, may green peas tayo. Ayan. Green peas. Tsaka yung, ito yung ginagamit kong, instead na tomato paste, ayan, kung meron kayo, tomato sauce, so, pwede naman yun, ang gamitin yun. So, ito yung ginagamit ko kasi may ano na, tamis anghang. Ayan. So, ayan. So, mag-uumpisa na tayo mga mamshi. So, ayan mamshi. Ilalagay na natin yung oil. Ayan. Tamang-tamang oil lang. At magigisa na tayo. Lalagyan na natin yung garlic. Hintayin lang natin sa mag-brown. Sibuyas. Kamatis. So, ilalagay na natin yung giniling na baboy. Mix natin siya. So, tatakpan natin muna siya mga mamshi, mga 20 minutes. Ayan, hintayin natin siyang maluto. So, lalagyan natin siya ng konting asin. Ayan. Ayan, konti lang. Biwasan ko. Ayan, lalagyan natin ng soy sauce. Lalagyan na rin natin mamshi yung i-mix lang natin siya. Ayan, lalagyan na natin yung nor cubes. Yung pork. Lalagyan na rin natin ng pamintang durog. Ayan. Yung green seed. Mix ulit natin. So, ilalagay na natin yung cubes. Tamang-tama lang mga mamshi ilalagay natin. Ayan, ilalagay na natin yung saka lalagay na rin natin mga mamshi yung yung green peas. Ayan. Ayan. So, ready to eat na ito mga mamshi. Ayan, so lalagyan natin siya ng konting asukal lang. Ayan. Tamang-tama lang. Dalawang kutsara. Ayan.
Ayan mga mamshi, finished product na siya. Ayan.